Samtang sugdan na nato ang interview kang Kapuso star Martin Del Rosario pinaagi kang Cecil. Says, si Kapuso actor Martin Del Rosario na usab mga Kapuso atong pangumustahon kang buntaga din sa GMA Regional TV Live. Hi Martin, mayong buntag. Maayong buntag sa inyong lahat, sa inyong mga nandyan sa Cebu at nanonood ngayon. Maayong buntag at kamusta po kayo? Sana safe po kayong lahat. Thank you sa pagpangamusta mo sa amin. We're good naman and we're grateful that you granted this interview this morning. Kumusta ka na, Martin? Ito, kakapango lang sa bahay pa. Ito, may unan pa. Medyo bored na pero syempre ginagawa kong productive lang yung sarili ko. So everyday nag-workout and bonding with family. Actually, itong lockdown na to, mas may time ako to bond with my family. Yun naman yung kinabuti, the brighter side of this lockdown. Tama ka nga doon. Lahat tayo nakapag-bonding talaga sa mga families natin. And speaking of workout na lagi mong ginagawa during the quarantine, parang napapadalas yung mga shirtless posts mo ngayon sa social media. How has working out help you cope up with the quarantine? Yun nga, yung boredom kasi yung simula parang nakaka-anxiety yung wala kang magawa. So ako, mas gusto ko yun kasi yung productive ako. So, nag-set na lang ako ng goal na sana after this lockdown, makuha ko yung body goals ko. Kaya naman ako pinopost ko para alam mo yung ma-pressure din yung sarili ko na mas lalo pang pagandahin, di ba? Kasi iba pag nakikita mo, tapos nakikita mo yung may mga nagko-comment, so mas may pressure, mas may nagpo-push sa'yo na to work hard. Ayun. Parang progress report mo yung mga social media post mo. Opo. And by the way, Martin, congrats pala for winning the Best Leading Male Performance for Digital sa 24th Asian Television Awards sa performance mo sa Born Beautiful. How rewarding was it to get this recognition? Syempre nakaka-proud, nakakatuwa. Pero sa akin po kasi yung awards, parang hindi naman siya yung parang pogi points para sa pagiging artista ko eh. For me, it's sort of a validation na I'm doing a great job as an actor. And itong mga awards ito yung mga nag-i-inspire sa akin na pagpatuloy ko lang yung pagiging mahusay sa ginagawa ko. You're a good actor talaga, kaya sunod-sunod yung mga projects mo. We heard na may mga movie projects kang coming up this year and even teleserye, pero naka-put on hold muna because of the pandemic. How are you coping up sa mga postponements na ganito? Ako very excited pa rin kasi itong project ito, malaking project sa GMA na kailangan abangan ninyo. Very confidential pa to, so hindi ko pa pwedeng sabihin. Pero as soon as na bumuti-buti na yung sitwasyon ng ating bansa, magsa-start naman na kami. Tuloy pa rin naman siya, nagkaroon lang ng delay. So right now, yun nga, kaya rin ako nag-workout for the show kasi kailangan medyo physically fit. So ginagamit ko to para mag-prepare, itong lockdown na to mag-prepare for it. Ayan, excited kami. Whatever project man yan na pinaghahandaan mo ngayon, Martin. Pero we're curious also, kasi if you weren't an actor that you are now, ano yung magiging career mo sana or what would you be up to right now? Siguro kasi ang course ko noon sa UP, before ako mag-switch to Masscom, business administration. So siguro nasa corporate world ako kung hindi ako nag-artista. And siguro, baka hindi ko rin pinursue yung business. Siguro nag-medicine. So pwede rin ako maging doctor kasi kung hindi ako nag-artista, mas marami akong time. Pwede ako mag-med school, baka nag-medicine din ako. Kasi hilig ko talaga noon yung sciences. Yan, mahilig ako sa biology, sa mga lahat-lahat ng biology. Before we end our interview, ano yung gusto mong ibigay na mensahe sa lahat ng mga kapuso natin dito sa Central and Eastern Visayas and of course mga kapuso abroad din natin who are watching through our website and our YouTube channel? Para po sa mga kapuso natin sa Central and East Visayas and sa mga kapuso natin abroad, maraming salamat po sa inyong suporta sa mga shows ng GMA. At ang message ko po sa inyo na sana lahat po kayo ngayon nasa bahay at very safe. Ingatan niyo po ang sarili niyo at ang mga pamilya ninyo. And huwag tayong mawawala ng pag-asa dahil kaya natin itong pagsubok na ito. Kayang-kaya natin to together. Daghang salamat, Martin, for joining us this morning. Daghang salamat. Stay safe. And that was Martin Del Rosario, mga kapuso. Nga may paambit ka na to nga.
Bisan pa man nga adunay delay o mga postponement, laban lang, padayon lang, dasig lang gihapon tang tanan mga kapuso. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.